Hello. Okay. Good morning, good afternoon to some people. So, first na ito may video ng react to. Susunod mo ito seryoso. Reaction, this is will be my first reaction video. So, how to make a feta bread. Adele, kuhan. Indian's biggest factory of feta. Hindi siya bread, hindi bread, sorry. Feta, bro, kubos na feta. Hindi man eh, o, saan na siya? Pan? Ito na, sa India. Yan boss, sabi ko, naligo. Waswas sila ka. Sila pagwaswas ko na wang magsukos sa box. Tukuha na. Tukuha. Upo lagi siya, basag upo. Maglaman siya sa bahay kubo, kahit munti, ang alaman doon ay sari-sari, si kabas at talong sigarilyo. Tatawag ng mga yun. Medyo patula, si kalabasa, at saka meron pa, tapos kustasa, kapangapis, nabay upo sa bahay kubo. Huwag mo, ulo ko muna may bahay, nabay upo sa bahay kubo. Nasa bahay kubo. Kamu na yung bahala niya. Comment ko na ba na ang upo sa bahay kubo? Ako sa'yo pagtiil, oh. Hayas kahit tang. Sa'yo pagtiil. Mano siya katong relaxing while working ba? Yeah. So, gusto ko. Dipiyos. Ang kana, ang mga needles, dito na kayo. Limpyo na kayong needles, sumusukuan. Duga-duga, gado. Sus, kamot ba? Itusok kamot na ba? Wala sila ikuan. Safety food ka mayon, kinain ka ng gloves yan. Hindi nila kuan ang kanang pita, kinain kuan. Naay mo rin tusok-tusok ang hiwa. Ang gigamit ng chopping board, ang plywood na food. Sa litag tubig na kan. So nga, itoon. Dito, langaw. Ito pa ng langaw. Kasi kailangan ang peta o ang tao. Gabak siya na gusto. Gabak siya na katrabaho. Taga-taga. Alam mo yun? Bestroke. Swimmer. Sagol lang singot ugwan ba? Ay, nagdaglampi yan yung mga inanik kasi po taon na. May ina to na pagkaon pa. Daya rin yung agi sa kuha, no? Daya rin agi. Gasa nila na eh. Sala. Grabe ang kabubaon, kabukag ko na buwan. Sino, gatas to? Doos na tubig diha, drain. Bilang na, oh. Kani, kung kaong kani, igit yung agin mo, Isa man asin. Asin mo na. Saan ito na kumutang? Kita. Ito asukar. Napailangan apil gluto. Nailangan, alam mo. Kita bito mo.
Ang pilugluto lang, nalalaga ko. Ah, nalalaga ko. Bumo. Ano naglami? Oh, mana si Suding langaw. Wala siya mapilugluto ang langaw. Di ay ko na, di ay ka na. Sorry, na sayo ko. Nagpadlupad ba? Bisbisag tubig, puro na bisbisag tanong. Asukar to siya. Kaya minanam na asukar basta lutuan ng mga asukar. Magawas ang mga kawanan niya. Mura si Kate. Siya ang nang kulat ng kamutikyo. Pero dinatuan siya ng kamutikyo. Yung mas limpyo ni kay mas sterilized kay iwasan man. Ang kamutikyo ang pura si iwasan na kamutikyo dahil pero dili man nang ipakaw kasi toro kay ba. Skasa mo. Nakuwas ka ahaw. Sus, kung masugod ka na, luto ka, patay ka. Langaw. Langaw. Nabiyas, mga langaw. Tuliras mga langaw na. Di ba, batik kainit? Kanita na, aso-aso. Pinaka-sweldo nila na. Apatay mo, ano ito na, gilangaw. Sus. Langaw, apel yung langaw yun. Langaw. Dako. Nasa lower left. Apel yung langaw deh. So, flipurin yung langaw. By the way, tea niya ang inom tea. Yellow, red tea. Sugar ni siya. Nangumod ni siya guys kay. Tamis ba guys? Mga guwapo. Tara. Ugga na siya murot. Busa kamuting kahoy. Mura sa candy na ako. Okay. Sumoto. So, itong mga tao na mga dito. Sorry, mga dito ang kuwanay ka talaga. Peta, mura siya ka ng sweets. Mura nakikita ako. Pakamuti kinod ako. What's your idea? So, don't forget to like and subscribe. Yeah. Comment lang sa link. Comment lang sa channel kung sigaran nyo pareha sa ko. So, this is Bisaya Player. Comment ng mga video. Sigaran nyo po comment. The best kita Asia food. The best.